Mga bulaklak sa Dagupan City unti-unti nang tumataas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. 2 linggo bago sumapit ang araw ng mga puso, nakita na ng pagtaas ang presyo ng mga bulaklak na ibinebenta sa Dagupan City, Pangasinan. Ayon kay Crystal Soy, florist ng Highlands Flower Shop, tumataas na ang demand kaya mataas na rin ang bigay sa kanila ng mga supplier na nagdudulot ng pagtataas nila ng presyo. Tumataas na sir. Matataasan na kasi malapit na ang Valentine's Day. Yung mga supplier din, tinataas nila yung presyo. Aniya, ang rosas na karaniwang nasa 1,200 pesos ang isang dosena ay posibleng sumipa hanggang 1,500 pesos. Gayon din ang tulips, carnation at gerbera. Halimbawa yung dating 1,200 na presyo ng 1 dozen of roses, naging 1,500. Tapos yung half dozen, naging 800. Dati 500, 600, 800. Yung sir, tulips. Tapos yung mga carnation, gerbera, yan ang mabinta. Kasi yung mga teenager, yan ang mga gustong-gusto nilang mga flower. Mga idol, dahil papalapit na nga ang araw ng mga puso sa February 14, narito yung mga ilan sa binibenta dito sa Highlands Flower Shop, dito sa lungsod ng Dagupan. Yung mga ganitong klase ng flower, nasa 600 pesos pa yan ngayon. Tapos ito nasa 700 pesos, samantalang ito naman nasa 350 pesos. Ay naman sa nagtitinda, pwede pa naman daw magkaroon ng discount sa ngayon. Pero asahan na pagpatak ng February 14, talagang tataas pa ang presyo nito. Samantala, matatag naman ang supply ng bulaklak, lalo na ngayong nararamdaman ang malamig na panahon. Umaasa naman ang mga flower shop at stores na mauubos ang kanilang mga paninda ngayong Valentine season. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.